Cellphone mo, yung password na ako na. Ma, apay dapat password na cellphone mo? Ha? Apay dapat password na cellphone mo? Ikaw pa password na cellphone mo? Kaya pa yan eh, dati pasword na. Ayan na password na tayo. Adi birthday next mo. Birthday na eh. Adi birthday next mo. Madi na magkayat. Ha? Madi na kayat. Ibig sabihin, ang mong birthday si ex mo? Samantalang di anniversary ka na. Tapos kada-birthday, kung kayo malagi pa yun. Adi birthday ni ex mo? Ang Mumbai? Kaya pero isulog pa ka. Pilagda ka man yun kung kunakon. Yung baga, alam mo, birthday ni ex mo? Talagang mo na. Eh, sumit kang bagam gano'n. Ay, kapisadong pay. Ano birthday ka ka? Ah, ano Ano, di birthday? birthday. Na ex mo, ang mom, di birthday na din pa na. Kaan? Pilagda ka man nga kunakon. Tatay, pagkain mo. Kung bakit sa atin mo na yan? Ako, ayan.